likod. Thank you.
Grabe pinagdaanan natin bro. Sulit din. Doon tayo dumaan oh. Tarik din yan. Ganda. Sulit ang disgrasya. Sulit na yan. Yan. Ano lang, side light nabasag. Ang gulong na to oh. Sarap pa ng hangin.
Ganda. Ayun. Tuloy tayo doon. Tuktok ng bundok na yun. Wow. Ayan bro. Tayo galing. Kitang-kita mo. Grabe. Galing tayo doon, no? Doon tayo galing bro, ulit yung daan oh. Ayun oh. Wow man. Lagi sulit. Wow. Woo!
Bro. Wow, man. Ang ganda. Kita taas. Ito mas kitang kita. Wow. Yan, 360 view. Woo! A 360 view. Woo! Grabe na yun. Yung daan katutubo, no? Yung kalbo dito puro pakahoy, oh. Green na green dito. Ganda na ito, green na green. Puro pa forest, oh. Wow. Grabe naman. Sulit.
Dito tumuloy doon, boss. Ha? Tuloy doon. Pwede tumuloy doon. Pagpili na lang ito. Maganda dito sa ang banda kanina. Lalaki na puso.
Dito lang. Isip yun. Dulas pa. Dito lang, walang ulan. Pa galing sa ano, daang katutubo. Ayan.
Mhm. Ito ng bundok. Tayo sa kabila. Ito naman oh. Ito tayo galing. Hmm? Wow. Natanggon. Hintayin. Ano? Dito tayo sa tuktok. Dito tayo sa tuktok. Woo! Grabe, ang ganda. Wow na wow.
Yan, walang hangin.
baba.
sir. Labas. Doon na sir, doon na. Ha? Doon na. Oo. Ba't saan ka ba dumadaan? Minsan dito? Hindi, unang ano ko pa lang boss. Sir, Doon. unang ano ko lang dito. Tisin mo na, sir. Sige sir ha. Thank you sir. Uy, grabe ito. Nawasak talaga. Nawasak oh.